Hi guys! Welcome again to my channel. Today is October 10. Ang lulutuin natin for today is sweet and sour pork. So, bali ito yung ating ingredients na pork. Ang part nung pork is pork belly. So, ganyan siya. Hinati ko lang siya ng 3 slices. And then, yung skin, tatanggalin nyo lang yung skin. So, yan. Yung pinaka-skin, i-remove nyo lang siya. Actually, na-remove ko na siya. So, yun. I-remove nyo lang siya sa pinaka-pork. Yan. So, medyo matigas siya. Mahirap siyang lumambot. So, yan. So, ganyan siya. So, slice lang natin siya ng small cuts. Yan. And make sure na nahugasan niyo siyang mabuti. And then, after natin ma-slice, i-marinate natin siya sa soy sauce. And then, at saka ang ating pepper. Wait. So, lagyan lang natin ng pepper. So, set aside muna natin siya for mga 30 minutes. So, yeah. And then, yung ating gagamitin na mga gulay. Yeah. So, meron tayong dalawang red bell pepper, carrots, 1 big onion, and then the green onions. Yeah. And also yung ating pineapple. So, yung iba, mahilig gumamit ng fresh, pwede rin yung fresh pineapple. Yung sa akin, yung ginamit ko, yung pineapple cuts lang na nabili sa grocery. Okay. So, yeah. Medyo malalaki yung slices kasi ang mas masarap yung crunchy later. Then, yung ating red bell pepper. So, bali yung mga ingredients na hugasan na rin siya. So, bago nyo siya hiwain, hugasan nyo siya. And then, this is the green onions. So, medyo lakihan natin. Yan. And then, yung ating pineapple. So, yan.
And then para sa ating sauce later, gagamitin natin. So, for our sauce later, ang gagamitin natin ay soy sauce, vinegar, and then pineapple juice. Yeah. Pwede din kayong gumamit ng apple juice if you want. And then, lagyan natin siya ng sugar. Isang kutsara lang ng sugar. Or mga 1.5 na kutsara. Yeah. Yan. Tapos, yan. Yun na siya. So, sisimulan na natin lutuin yung sauce and then yung sweet and sour. Yan. At tapos yung pork pala natin, nung namarinate natin siya for 30 minutes, lalagyan natin siya ng flour bago natin siya i-deep fry. Yan. Yun. So, mix lang natin. And then later, i-deep fry natin siya. So, sisimulan natin siyang lutuin. So, continue watching para makita natin yung step by step kung paano siya lutuin. So, ayun guys. So, start na tayo mag-fry ng ating pork. So, init natin yung mantika. Kailangan mainit na mainit siya. Tapos, tsaka natin i-deep fry yung ating pork. Yeah. So, pag masyadong madami, huwag masyadong punuin yung kawali. So, yan. So, ayan guys, luto na yung ating pork. So, patayin muna natin yung kawali kasi yung apoy masyadong mainit. So, yan. Pag malambot na siya at luto na, i-drain natin siya sa paper towel. So, ganyan yung kailangan itsura niya. So, luto na yung ating pork. And then after nito, yun namang sauce ang gagawin natin. Ayan, so ngayon naman yung sauce yung lulutuin natin. So, pinakuluan ko lang siya. So, antayin lang natin siyang maluto kasi meron siyang vinegar. So, kailangan maluto siya. Huwag niyo siyang haluin kasi masyadong maasim. Nakalimutan ko pala, walang ketchup yung kanina. So, lagyan natin siya ng ketchup. Yan. Mga ano lang, isang kutsarang ketchup. Yan. Pwede nyo rin siya lagyan ng honey. Pero may sugar na kasi siya. So, okay lang walang honey. Yan. Pero ako naglalagay ako ng honey kasi iba yung mas masarap siya pag mayroong honey. Yan. So ayan, na kumulo na siya ng mga 2 to 3 minutes.
So, pwede na natin siyang lagyan ng cornstarch and water para malapot siya. Yan. So, ito yung gagamitin natin later. So, ganyan yung consistency niya dapat. Yan. So, glossy yung dating niya. Yan. Yan. So, yan ang gagamitin natin na sauce later. Yan. Yun. Pwede na siya. Pwede na natin patayin. Ayan. So, ayan guys, start na natin lutuin yung ating sweet and sour. So, unahin natin yung carrots kasi siya yung pinakamatigas na ingredients natin sa gulay. Ayan. So, pag medyo luto na siya, yan yung onions. So, isang big onion lang. Ayan. And then yung ating pineapple. Pwede na natin sunod yung ating pork, yung niluto natin kaninang pork. And then yung ating red bell pepper. And then yung ating sauce na ginawa kanina. Lagyan na natin siya. Then, black pepper. So, ganun lang siya kadali. And yung final touch natin, yung ating green onions. Yeah. So, mix lang natin mabuti. So, ganun lang siya guys. So, luto na siya. I-mix lang natin na mabuti. And then, ready to serve na siya. Yeah. So, later, titikman natin siya. Yeah. So, ito na ang ating sweet and sour pork. Yeah. So, ayan guys, luto na yung ating sweet and sour pork. So, titingnan na natin. Parang ilang buwan lang yata tataba ako masyado dito. Kasi ang dami ko kinakain niluluto lagi Yan. So, tikman natin lahat. Lagyan natin. Yan. Masarap siya guys. Try nyo na din sa bahay nyo yung recipe ng Beans Kitchen Sweet and Sour Pork. And pag nagustuhan nyo siya, comment down below. And don't forget to subscribe.
click yung bell button para makareceive kayo ng notification sa susunod na recipe ng Vince Kitchen. Again, salamat ulit sa panonood. Bye! See you again!